Barangay Tuaca. Ito. Pupuntahan po namin yung bundok na yun. Lalapit po kami. Samahan niyo po ako. Maglalakbay tayo sa kabundukan ngayon. Doon sa Tuaca. Ayan po. Let's go. Ito po kami ngayon sa Barangay Tuaca, Basud, Cam Norte. Ito na po yung part 2. Hello, good morning. Itong kalsada na to simula dun sa sentro ng Tuaca, ito po ay papuntang Barangay San Pascual, isa pa ulihong barangay ng Basud na medyo dulo, medyo malayo ng konti. Ayan, ahon. Okay, ahon, pantay. Ayun po yung bundok, sana po nakikita. Okay, ahon ulit. Anli ahon. Another ahon. Ayan pa, todong ahon. Yun o. Akyat. Yes. Another ahon ulit. Yeah. Ayan o, Barangay San Pascual po. Ito na yung kanilang entrance. Okay, so alamin natin kung ano pong anong meron dito sa Barangay San Pascual, Basud, Cam Norte. First time ko rin po makarating dito. Medyo mainit na. It's hot. Welcome Barangay San Pascual.
sentro ng San Pascual. Oh, oh, oh. Oh, ito nga yan ang sentro. Pababa ah. Yan no, pababa. Ito yata yung sentro ng San Pascual. O, ito nga yun. Nakita ko ito sa Google Map. So, may malaking ilog dyan. Ito nga ang sentro ng San Pascual. Saan yung ilog dito? Barangay San Pascual, Basud, Cam Norte. Morning po. Barangay Hall ng San Pascual. Ano po? Sentro ng San Pascual. Ganda. Google Map. Paano pumunta dyan? Tanong ako. Gandang umaga po. Pasaan na po ito? Ay, siya na po. Nag-ikot-ikot lang po kami. Ay, ito po yung sentro ng San Pascual. Ay, siya. Ay, meron po. Ay, sige, salamat. Diretso lang po, ate. Salamat po. Salamat po. Pagdating ng kalsada, paliguan. Alright, let's go. Let's go, paliguan. Sa bundok talaga parating umuulan, ano? Oh.
ulan. Malakas. Ay, dead end na. Wala na. Yun. So, ito po. Labot po kami ng ulan. Yan, basa. Puntahan po namin yung ilog na sinasabing ilog na paliguan. Ito na yata. Yon, shoutout nga pala kay Lutong Bahay in Germany. Good morning sa'yo. Thank you.